Isang gabing malamig at madilim, umuwi si Ramon mula sa baryo matapos ang isang mahabang araw ng pagtatrabaho. Sa kabila ng pagod, masigla pa rin siyang pumasok sa kanilang bahay, sabik na muling may akap ang asawang si Lyra, ang babaeng minahal at minahal pa rin niya ng buong puso. Ngunit may mga bagay na matagal nang bumabagabag kay Ramon. Tuwing hating gabi, palihim na nawawala si Lyra. Bawat tanong niya, lagi lang nitong sinasagot ng mga ngiti at malamig na, wala lang, mahal. Sa una, tiniis niya ang pag-aalinlangan, iniisip na baka naglalakad lang ito para magpahangin. Isang gabi, sinundan niya ito nang hindi nagpapalam. Dumaan si Lyra sa makitid na daan patungo sa kakahuyan. Ang dilim ay tila kumakapit sa bawat puno. Dito, nakita niya ang hindi niya inaasahan, si Lyra ay unti-unting nagbago. Ang kanyang balat ay pumusyaw, ang mga matay kumislap sa pula, at ang kanyang mga kuko'y hamaba na parang pangil ng hayop. Napasigaw si Ramon, ngunit natigilan siya nang humarap si Lyra at nagsalita, "Mahal, ngayon alam mo na." Ang tinig nito ay parehong pamilyar at nakakatindig balahibo. "Ako ay aswang, ngunit ikaw lang ang aking pag-ibig. Hindi kita kailanman sasaktan." Nanginig si Ramon sa takot at pagkalito. Puno ng luha ang kanyang mga mata, ngunit mas malakas ang tibok ng puso niyang nagmamahal. "Lyra, asawa kita. Hindi ko alam kung kaya kong takasan ang katotohanan, pero mahal pa rin kita," wika niya habang lumalapit. Sa gabing iyon, pinili ni Ramon ang pagmamahal kaysa takot. Ngunit mula noon, tuwing sumisilip ang bilog na buwan, lagi niyang naaalala, ang asawang kanyang niyakap ay hindi lamang tao, kundi isang nilalang na kayang pumatay, ngunit pinili siyang mahalin.